mm -hmm. kasalanan ko'y iyong awiin ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga kapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mga pangyarihan, ang sanlibutan ay iyong binabago sa mga pagdiriwang namin ng iyong pagsagip sa tao. Umunlad na wa ang iyong sambayanan sa iyong mga pamanang pang magpakailanman. At huwag nawang magdahop sa iyong tulong ang sa kasalukuyan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang sabi ng Panginoon, Ako ay lilikha, isang bagong lupa't isang bagong langit. Mga pangyayaring pawang lumipas na ay dina babalik. Kaya naman, kayo'y dapat na magalak sa aking nilalang. Yamang nilikha ko itong Jerusalem, na ang aking pakay maging kagalakan ng mga hinirang. Ako mismo'y magagalak dahil sa Jerusalem at sa kanyang mamamayan. Dooy walang panambitan o kaguluhan. Dooy wala ng sanggol na papanaw. Lahat ng titira roon ay mabubuhay ng matagal. Ituturing pa rin na kabataan pa ang edad na sandaan. Ang hindi umabot sa gulang na ito ay pinarusahan. Magtatayo sila ng mga tahanang kanilang titirhan. Sa tanim na ubas ay sila ay aani. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pooy, poong sa aking nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Poong sa aking nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. O Panginoong ko, sa iyong ginawa, kita'y pinupurit, ako'y iniligtas. Kaya kaaway ay di na nakuhang matuwa't magalak. Mula sa libingang daigdig na patay, hinango mo ako at muling binuhay. Ako nakasama nilang napabaon sa kailaliman. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Purihin ang poon, siya ay awitan ng lahat ng tapat na mga hinirang. Iyong gunitain ang mga ginawa ng Diyos na banal. Ang kanyang ginawa ay alalahanin at pasalamatan. Hindi nagtatagal, yaong kanyang galit at ang kabutihan niya'y walang wakas. Ang abang may hapis at tigmak sa luha, sa buong magdamag. Sa bukang liwayway ay wala ng lungkot, kapalit ay galak. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Kaya't ako'y dinggin, ikaw ay mahabag sa akin. O poon, ako ay pakinggan. Mahabag ka poon. Galak ng iyong hubarin ang aking panluksa. Sa pasasalamat sa iyo, o poon, ay di magsasawa. Poon, sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Magsitayo na po ang lahat.

Sa may ibas na tin ay bubuhayin ang Diyos ay sa at ang Panginoon at sumaiyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, umalis si Jesus sa Samaria at nagtungo sa Galilea sapagkat si Jesus na rin ang nagsabing ang isang propeta ay hindi iginagalang sa kanyang sariling bayan. Pagdating niya sa Galilea ay mabuti mabuti ang pagtanggap sa kanya ng mga taga-roon sapagkat nasa Jerusalem din sila noong pista ng Pasko nang makita nila ang lahat ng kanyang ginawa roon. Nagpunta uli si Jesus sa Cana, Galilea. Doon niya ginawang alak ang tubig. Doon naman sa Kapernaum ay may isang mataas na pinuno ng pamahalaan at may sakit ang kanyang anak na lalaki. Nang mabalitaan niyang bumalik si Jesus sa Galilea mula sa Hodea, pinapuntahan niya ito. Pinakiusap niya itong pumunta sa Kapernaum at pagalingin ang kanyang anak na naghihingalo. Sinabi sa kanya ni Jesus, hanggat hindi kayo nakakita ng mga palatandaan at mga kababalaghan, hindi kayo mananampalataya. Ngunit sinabi ng pinuno, tayo na po ginoo bago mamatay ang aking anak. Sumagot si Jesus, umuwi, umuwi na kayo, magaling na ang iyong anak naniwala ang lalaki sa salita ni Jesus at umuwi nga siya. Sa daan pa'y sinalubong na siya ng kanyang mga alipin at sinabing magaling na ang kanyang anak. Tinanong niya sila, anong oras siya gumaling? Sabi po'y, siya po'y inibsan ng lagnat kahapon, mag-aalauna ng hapon. Tugon nila, Naalala ng ama na noong oras na iyon, sinabi sa kanya ni Jesus, magaling na ang iyong anak. Kaya siya at ang kanyang buong sambayahan ay sumampalataya kay Jesus. Ito ang pangalawang kababalaghang ginawa ni Jesus sa Galilea pagpunta niya roon buhat sa Hodea ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Sa Ebanghelyo ho natin, magandang tignan yung tindi ng pananampalataya ng isang opisyal na o pinuno ng pamahalaan kay Jesus. Matindi yung pananampalataya niya dahil agad siyang naniwala. Nung pinakiusap sa kanya ni Jesus, nakiusap siya kay Jesus na sumama siya, pero sinabi ni Jesus sa kanya, umuwi ka na, magaling na siya. Siguro kung tayo yun, sabihin natin, sama, sama na po kayo, hindi niyo pa nga ako nakikita eh. Pipilitin natin siya pumunta. Kung tayo yun na sa kalagayan ng karakter sa Ebanghelyo, siguro kung ikaw yun, sasabihin, sasabihin natin, sumama na po kayo. Kahit sinabi ni Jesus, umuwi ka na, magaling na siya. Lord, hindi niyo pa nga nakikita eh. <laughs> Pero ito, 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 itong, pa, itong pa, pinuno ng pamahalaan nung sinabi sa kanya ni Jesus na umuwi ka na, magaling na siya, hindi na na siya nagtanong, umuwi na agad siya isang sabi pa lang ay naniwala na siya sa Panginoon. Dahil may tiwala siya kay Jesus. Maganda rin sa atin bilang mga Kristiyano, na sa ating paglalakbay sa panahong ito ng Kwaresma ay lumal hindi lang lumalaw, lumalaki at lumalalim ang pananampalataya natin pero higit sa lahat lumalalim din ang ating tiwala kay Jesus. Nakaya nating isuko ang ating kinabukasan kay Jesus. Siguro yung iba sa atin natatakot isuko yung kinabukasan natin kay Jesus. Natatakot tayong ibigay kay Jesus yung pangarap natin para siya ang gumabay sa atin. Mas gusto natin, sarili nating kakayahan. Sarili nating kagustuhan si Lord susunod sa atin. Pero kung gusto nating lumago sa pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, kaya nating ilatag ang buhay natin at pangangailangan kay Jesus. At nagtitiwala tayo na ang ating ipinapanalangin ay sasagutin ng Diyos sa takdang panahon. Sabi nga, in God's own time. Hindi sa atin. Pero sa Diyos ang pagpasya. Kaya kung titignan po natin yung mga kababalaghang ginawa ni Jesus, ang lagi nilang paglapit kay Jesus ay kayo po. Parang gano'n ang ano, pakiusap nila lagi kay Jesus eh. Kung, pa, kung papayagan po ninyo, kung maaari po sana, Yung pakiusap niyang, tayo na po, Panginoon. Nakikiusap. Kinahayaan ng Diyos, nilalatag ang kahilingan sa Diyos. Lumalapit na may pagpapakumbaba, lumalapit na may tiwala. Maganda rin po sana sa atin bilang Kristiyano, sa patuloy natin sa ng paglago at paglalim sa ating pananampalataya, ay magkaroon tayo ng pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Nahayaan ng Diyos na gumabay sa atin. Hindi tayo ang magsasabi, Lord, sumama ka sa akin. Hayaan natin na si Jesus ang gumabay sa buhay natin. Buong tiwala na alam natin ang Diyos ay pinapakinggan ng ating panalangin at buong tiwala din tayo nananalig na tutugunin ng Diyos ang ating pangangailangan. Huwag tayong tumigil sa patuloy na pagdadasal. Huwag tayong tumigil o manghina sa ating pananampalataya kay Jesus. Nariyan si Jesus, kapiling natin, kasama lagi natin kailangan natin magtiwala sa Kanya, kailangan natin kumapit sa Kanya. Ang Diyos ay kalakbay natin. Huwag natin kakalimutan yon. Kaya sa panahon na pinangihinaan tayo ng loob, ay tatanong tayo, sasagutin pa ba ni Lord ang panalangin ko? Pinakikinggan ba ako ng Diyos? Nasa tabi natin siya. Kalakbay natin siya. At hindi tayo iiwan ng Panginoon. Magtiwala tayo sa kanya. Magtiwala tayo sa panahon na nais ibigay sa atin ng Panginoon. In God's time. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid dahil sa pagtitiwalang tutugunin ng Diyos Ama ng buong kalugod-lugod ang ating mga kahilingan. Tung tayo ay mananalangin sa Kanya ng may pananampalataya. Ang ating itugon, Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ang simbahan sa buong mundo naway maging isang simbolo na mapagpagaling na ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang pagkalinga sa mga may karamdaman. Manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ang mga doktor, nurse, at iba pang nangangalaga sa mga may sakit, naway magpakita ng habag at kabutihan ni Jesus sa pagkalinga sa pinakamaliliit ng lipunan. Manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Itong koresma, naway maging panahon ng paghilom at pagkakasundo para sa pamilya at pamayanan. Manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ang mga may sakit at nagdurusa na makatanggap ng pagpapaginhawa at pagtataguyod mula sa kanilang pamilya, mga kaibigan, at mga kapitbahay. Manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming patuloy na magtiwala sa iyo at sumasampalataya sa nakakapagpapagaling na kapangyarihan ng iyong anak na gumagamot sa lahat ng aming sugat. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Sa pagsunod sa angus mo, nalulugod akong lapis di masukat ang galak ko pagkat Pagpapalawad Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo, mga kapatido, pangampaghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming Lumikha sa paghahain namin sa iyo kami nawa'y makapakinabang upang ang pagdalisay ng aming pamumuhay sa sanlibutan kami magkaroon ng pagbabagong para sa buhay sa kalangitan. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaysa ng mga anghel na awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong eso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Nanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Kaya hindi naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyo lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kaya hindi na lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan kaawaan mo at paging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen sa tagubili ng na mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayin mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan maawa ka sa amin kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan magsilot po Itong kordero ng Diyos, ito na nag-aalis ng kasalanan ng Sandibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumonyon. Sasagot po tayo ng amin. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.

Announcement. Inihahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Parish Finance Office. Ang Nazareno Medalyon tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahin ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal ang aming banal na pakikinabang ay siya namang bumago at bumuhay sa amin at siya ring magpabanal at mag-akay sa amin sa iyong piling sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain rin. Mahal na pong Isus na inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw basbasan din po ninyo ang mga may daladala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na may maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang ama at ang anak at ng Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo, taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nazareno, sinasamba. Kanamin pini pintu ko kanamin aral mo ang amin buhay at kaliltasan Nuestro Padre Jesus NASARENO Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nuestro padre Jesús nazareno ni Lulo al Hati, nuestro padre Jesús Nazareno Dinarangal ka na Nuestro Padre Jesus Nazareno Nilulualhati ka na